Bago natin ipagpatuloy, shoutout muna sa ating mga masugid na taga-subaybay, MSG Vizquea, Carlos Cagnetti, Vince Martin, at Ricky Matubis, maraming salamat po sa inyo. Kabanata 4441 Blarg, saktong pagpasok ng gamot sa bibig ni Aston, nanginginig ang kanyang katawan. Iminulat niya ang kanyang mga mata sa gulat, at nagpupumilit na dumura lahat ng lumalabas sa bibig niya. Ano? Naghiyawan sa takot ang mga tao sa paligid niya at napaatras. Lahat sila ay parang nakakita ng multo. Wala sa kanila ang nag-isip na ang isang patay na tao ay talagang mabubuhay sa ganitong paraan. Si Cliff at ang iba ay mukhang tuliro. This is life-saving stuff here, old man. Kailangan mong inumin ang lahat ng ito para maiwasan ang sarili mong masumpa muli, sabi ni Harvey. Idiniin niya ang paa kay Anton na napatigil. Si Anton mula sa paghihirap. Pinagmasdan niya ang mabahong gamot sa mismong bibig ni Anton. Naiinis ang mga tao. Gusto nilang sumigaw, ngunit hindi nila magawa. Maging ang medyo may edad na babae at ang kanyang mga lalaki ay walang magawa sa sitwasyon. Hindi nagtagal, nilunok ni Anton ang lahat ng gamot. Inilayo ni Harvey ang kanyang paa. Maghugas ka na, Castile, sabi niya. Nakakadiri ka. Papalinisin din dito si Meron. Huwag kalimutan, ito ay nagkakahalaga ng labing limang dolyar. Tumanggo si Castile, at sobrang humanga siya kay Harvey. Bastard ka. Gumapang si Aston sa lupa, at gusto niyang isuka ang lahat, ngunit hindi niya magawa. This is murder, bastard ka. Sigaw niya sabay tingin kay Harvey. Hindi mo masasabi yan, balik ni Harvey. Marami tayong mata dito. Patay ka na kanina. At ngayon, iniligtas ko ang iyong buhay. Dapat nagpapa salamat ka sa akin. Nagkatingin na ng karamihan, sa kanatauhan. Nakakamangha si Master York. Hindi ako makapaniwalang kaya niyang buhayin ang isang taong ganyan. Anong gamot ang ginamit niya? Patay na ang lalaking iyon. Ito ay nakakabaliw. Nakapagdesisyon na ako. Buong buhay ko pupunta ako dito kapag may nangyari sa pamilya ko. Napakabastos ng matandang iyon. Iniligtas siya ni Master York, ngunit hindi man lang siya nagpasalamat kay Master York. Tinawag niyang mamamatay tao si Master York. Wala ba siyang kahihiyan? Sai, iba na yata ang panahon ngayon. Ang mga customer ay pawang pinupuri si Harvey habang minumura si Aston. Si Aston at ang kanyang mga kamag-anak ay nagnangalit ang kanilang mga ngipin, at wala silang masabi. Parang binaril nila ang kanilang sarili sa paa. Bakit nila ipagpapatuloy ang kahihiyan pagkatapos nilang mapahiya? Aalis na kami. Napasigaw sa galit ang nasa katanghali ang gulang na babae at kinuha ang kanyang mga tauhan. Aalis ka. Sinipa ni Harvey si Aston. Sinong nagsabing pwede kang umalis? How dare you kick him like that, bastard ka? Galit na sigaw ng babae. Sampal, ikinumpas ni Harvey ang likod ng kanyang palad, pinalipad siya. So ano, ngumisi siya, isang geomancy expert na gumagamit ng fein talisman para gumawa ng gulo dito. Sa tingin mo ba nandito lang kami para paglaruan mo? Sa tingin mo makakaalis ka na lang nang hindi ako binabayaran. Sa tingin mo ba madali kang makakawala? Agad na nagbago ang ekspresyon ng mga tao. Nakakakilabot ang mga ekspresyon ni Aston at ng iba pa. Sila ay nasa di paniniwala, at hindi nila akalain na masasabi ni Harvey na gumagamit sila ng anteng-anteng sa peking pagkamatay ni Aston. Ang pinakamahusay na paraan upang kontrahin ang anteng-anteng na iyon ay isang bagay na marumi. Ang pig's ay natural ang pinakamahusay na gamot. Ikanaway ni Cliff at ng iba ang kanilang mga kamay, malamig na ngumiti. Maraming manggagawa ang sumugod, hawak ang mga bakal na paniki. Dati, nakonsensya sila dahil akala nila nakapatay sila ng tao. Ngayong nabawi na nila ang kanilang moral na mataas sa lupa, gusto nilang gumanti. Sa wakas ay naunawaan ng iba pang mga customer ang sitwasyon. Nandito si Aston at ang kanyang mga kamag-anak para manggulo. Hindi lamang nakita ni Harvey ang kanilang Geomancy Arts, ngunit pinahiya niya rin sila sa publiko. Matapos mapagtanto na sila ay ganap na naloko ng mga walang hiyang taong ito, ang mga costumer ay tumayo sa mga bangko na may matuwid na tingin. Sa tingin niyo pwede lang kayo manggulo sa Fortune Hall, mga bastard. You scared the shit out of me. Do you think makakaalis ka ng hindi nagbibigay sa amin ng paliwanag? You people are unforgivable. How dare you make us misunderstand Master York? Ginamit ang mga ito para sakta ng isang kahanga-hangang eksperto sa G-Man si na nagbebenta ng kanyang mga serbisyo sa murang presyo. Sila ay asar na asar, sinusubukan nilang alisin ang isang taong tumutulong sa atin. Magpaliwanag ka. Tumayo ang nasa katanghali ang gulang na babae, at malamig na ngumiti. May ideya ka ba kung sino ang nakalaban mo, Harvey York? Kailangan mo bang turuan kita ng leksyon? Hamon niya, sampal. Gayunpaman, hindi mapakali si Harvey na magsalita, at mabilis niya itong pinalipad ng isa pang sampal. Sa tingin mo ba kaya mong magpakitang gilas dahil lang sa binubuhay kita? Wala kang karapatan. Makalipas ang kalahating oras, si Aston at ang iba pa ay dinala ng mga pulis. Hindi sila sinundan ni Harvey, pinikit niya ang kanyang mga mata, namumula ang kanyang mukha sa malalim na pag-iisip habang pinagmamasdan ang mga sasakyan ng pulis na umalis. Hindi nagtagal, sinabi ni Cliff kay Harvey ang tungkol sa investigasyon. Sir York, ang matandang iyon ay si Aston Lee. Ang mga kasama niya ay hindi niya kamag-anak, mga artista lang. Karaniwan silang nagtutulungan upang scam ang mga tao sa kanilang pera. Gayun din, ano, napatingin si Harvey kay Cliff. Nagsuka si Aston sa sasakyan maya-maya. Mukha siyang kakagising lang sa panaginip at hindi niya naalala ang ginawa niya. Pumunta ako para tingnan siya sa police station. Parang hindi siya nagpapanggap. Gusto mo rin bang sumama? Sumimangot sandali si Harvey. No need. Nagsuka ba siya ng parang dilaw na papel? Natigilan si Cliff pagkatapos ay naglabas ng ilang mga larawan sa kanyang telepono at ipinakita ito kay Harvey. Larawan yon ng suka ni Aston. May isang piraso ng dilaw na papel sa isang hindi mahalata na lugar. Interesting, ungol ni Harvey. Nang makita ang dilaw na papel, masasabi ni Harvey na na-frame si Aston. Malamang na hindi ito malalaman ng iba. Siya ay kinokontrol. Alam ng taong gumawa nito na si Aston ay hindi isang marahas na tao. Ito ang dahilan kung bakit siya ang napili. Tingnan mo ito. Tingnan kung bumisita si Aston sa Volton Hall dati. Kung ginawa niya, humanap ng paraan para piyansahan siya, sabi ni Harvey. Muling sumulpot si Cliff nang matapos ni Harvey ang kanyang ikatlong pot ng tsaa. Sir York, Pumunta nga siya sa Voughton Hall bago pumunta sa lugar natin. Paglabas niya doon, parang may naging ibang tao. Binili ko ang isa sa mga manggagawa doon, at nakumpirma ko na ang mga artista ay mula sa parehong lugar. Kasali ang Volton Hall. Pagkatapos nilang hindi gumawa ng gulo sa atin noong nakaraan, pinahiya nila ang kanilang mga sarili at naubusan ng negosyo. Wala silang pagpipilian ngunit umasa sa mga libreng serbisyo upang maakit ang mga customer. Sila ay umaasa na isara ang fortune hall sa pagkakataong ito. Sayang, nadaig mo sila, siguradong magdurusa ang Volton Hall. Kinagat ni Castile ang isang mansanas, puno ng paghanga ang kanyang mukha. Dapat hindi tayo naging madali sa kanila noong nakaraan, Master York. Sino ang may-ari ng Volton Hall? Tanong ni Harvey. A man from the underworld. His name is Waylon Sakat, mabilis na sagot ni Cliff. Sinasabi ng mga sabi-sabi na hindi lamang siya magaling sa geomancy Arts, ngunit sanay din siya sa medisina. Siya ay isang mahigpit na kalaban. Waylon, hamalak hak si Harvey. Halika, Castiel, tara puntahan natin ang lalaking iyon. Noong una, ayaw niyang may kinalaman sa Voton Hall. Ngunit nalampasan nila ang linya ng gumamit sila ng isang matandang lalaki upang salakayin ang fortune hall na labag sa kanyang kalooban. Nagpa siya si Harvey na durugan ang Volton Hall doon at pagkatapos. Dagdag pa, ang may-ari ay si Waylon. Napakaliit ng mundo. Excited si Castile na marinig ang sinabi ni Harvey. Agad siyang nagsimulang mag-impake, at kumuha siya ng cinnabar, compass, at ilang dilaw na papel bago sumunod kay Harvey. Excited na rin ang mga customer na may isang malaking palabas ang magaganap. Kaunti lang ang mga customer sa loob ng Volton Hall. Mahina ang loob ng mga alagad ni Waylon. Nang makita ng mga customer doon si Harvey at ang kanyang mga tao, natigilan sila. Pagkatapos, tahimik silang tumabi. Galit na galit ang mga alagad. Ang isa sa kanila, na nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakasuot ng malaking roba, ay tumayo at sinamaan ng tingin si Harvey. Sino kayong mga tao? How dare you make trouble in Volton Hall? Sigaw niya. Sa tingin mo kaya mo nalang pumasok dito ng ganito. Hindi mo ba alam kung gaano kalakas ang amo namin? Umalis ka na. Tumayo rin ang isang babaeng may magarbong make-up. Mayroon kang isang minuto para umalis kung nandito ka pa, babayaran ka namin. Enough yapang, papuntahin mo na si Waylon dito ngayon din. Nag-cross arm si Harvey, na mukhang kalmado. Sabihin mo sa kanya na si Harvey ay nandito para sa kanya. Buong pagmamalaking idinagdag ni Castile, patuloy kayong umaatake sa Fortune Hall. Maganda ang mood ni Master York, kaya gusto niyang magbayad ng pabor. May problema ka ba niyan? Master York, babayaran mo ang pabor. Nakapikit ang nasa katanghali ang lalaki kay Harvey, at malamig na ngumiti. Hindi ka pa sapat, at narito ka upang hamunin ng aming Panginoon. Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob? Sinukat ni Harvey ang lalaki, at may nakita siyang itim sa nuo. Interesting, curious niyang sabi. Anong klaseng negosyo ang ginagawa ninyong mga tao dito? Bakit ang grave robber ay katulad ninyo na naglilingkod sa mga customer? Agad na nagbago ang ekspresyon ng lalaki, natakot siya ng walang kwenta pagkatapos marinig ang mga salitang iyon. Anong ibig mong sabihin? I'm warning you, kid. You better not spout nonsense. E di kita kung gagawin mo. Ang lalaki ay nagsalita ng malaki, ngunit siya ay mukhang kakilakilabot. Natural, si Harvey ay pinamamahalaang upang hipuin ang isang nerve. Kung tama ang hula ko, nakakita ka ng malaking libingan ng isang panginoong may lupa mula sa Whip Dynasty. Pinlano mong hukayin ang lahat at ibenta ang mga ito para sa pera. Ngunit na puno ng masamang enerhiya ang hangin sa sandaling gawin mo ito. Natakot ka at tumakbo palabas ng lugar. Napakasama ng swerte mo kamakailan. Sinubukan mong lutesin ito sa iyong sarili, ngunit walang resulta. Alam mo ba kung bakit? Bilang isang eksperto sa geomancy, hindi mo alam ang mga pangunahing kaalaman ng grave robbing. Hindi mahirap harapin ang problema mo. Kung humingi ka ng tulong sa akin, sasabihin ko sa iyo kung paano mapupuksa ang iyong malas. Kung hindi, sa paghusga mula sa iyong kasalukuyang estado, medyo magdurusa ka kahit na hindi ka mamatay. Masasaktan din ang mga tao sa paligid mo. Gulat na gulat ang lalaki. Ikaw. Mabilis na umalis ang mga costumer, natatakot na masumpa rin sila ng malas. Kung patuloy kang magyap-yap dito, tatawag ako sa mga pulis ngayon, sabi ni Harvey. Makukulong ka sa likod ng mga rehas ng hindi bababa sa tatlong taon. Magkakaroon ka ng mas mababang sentensya kung isusuko mo ang iyong sarili, bagaman. Mas mabuting pag-isipang mabuti ito. Nag-alinlangan ang lalaki, at hindi niya alam ang gagawin matapos marinig ang sinabi ni Harvey. Sinisikap mo lang natakutin ang lahat. Tumayo ang isang guwapong binata, sinigawan si Harvey. Tinatakot mo lang siya sa kalokohan dahil hindi siya nakakapagpahinga ng maayos. Sinusubukan mong sirain ang reputasyon ng Volton Halls. Wala ka bang moral o kahihiyan? Angal niya, moral. Kahihiyan, napangiti si Harvey. Sa tingin mo ba may karapatan kang sabihin yan? Naghahanap ng pecha ang customer na nasa harap mo para ikakasal ang anak niya. Base sa Centennial Book, ang ikatlo at ikalabing anim ng Agosto ay magandang pecha para dyan, Ania. Pero ikaw, sinabi mo sa kanya na dapat ikasal ang anak niya sa July 14 sa Ghost Festival. Ibinento mo rin ang mga bagay na hindi niya ginawa at kailangan in the first place. Ano ang sinusubukan mong gawin? Niloloko mo ang mga tao sa kanilang pera, at tinatawag mo akong walang hiya. Gulat na gulat ang babaeng nasa katanghali ang gulang na may dalang pulang papel. Totoo ba ito, Master Lee? Agad na nagbago ang ekspresyon ng binata. Gumagawa siya. Wala siyang alam. Ang sino mang matinong tao ay makakaalam kung paano basahin ang Centennial Book, sabi ni Harvey kumakbang siya pasulong saka ipinakita ang libro sa babae nang makita niya ito naging kakilakilabot ang mukha niya walang maganda sa july 14 she read maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay please subscribe and follow my youtube and facebook channel filipino novel maraming salamat po kabanata 4,445 at ang ikalabing anim ng Agosto ay isang pinagpalang pecha na angkop para sa mga kasal, patuloy niya. Ito, nagiba ang ekspresyon niya at mabilis siyang nakagawa ng ilang tawag. Pagkatapos, humanga siya kay Harvey. Ikaw ang tunay na si expert dito, Master York. Tanong ko sa ilan pang mga tao. Lahat sila ay nagsabi ng parehong bagay na ginawa mo. Napakahalaga sa kanya ng kasal ng kanyang anak. Noong una, nagplano siyang magtanong sa ilang eksperto sa Geomancy tungkol dito. Gayunpaman, inirekomenda siya ng isang kakilakilabot na pecha sa kanyang unang pagkikita. Nang marinig ang mga salitang iyon, ang mga costumer ay tumingin ng masama sa binata. Manloloko lang ang lalaking ito. Hindi ba niya alam na ang mga taong may karanasan ay magtatanong sa mga pecha? Salamat, Master York. Hindi ako nagdala ng maraming pera, ngunit mangyaring kunin ito. Malinaw na mayaman ang babae. Mabilis siyang naglabas ng dalawang matabang stack ng cash at iniabot kay Harvey noon, at pagkatapos ay sinipa ang binata sa lupa. Ang binata ay walang lakas ng loob na gumapang o sumigaw sa sakit, gusto niyang itago ang sarili sa isang butas ng husto. How dare you make trouble here, you bastard? I'll call the cops. Nang makita ang mga stack ng cash sa kamay ni Harvey, sinigawan siya ng geomancy expert na may magarbong makeup. Umalis ka na dito ngayon din. Casual na binigay ni Harvey kay Castile ang cash, sa kangumiti sa geomancy expert. Ang sama ng ugali, medyo namumula ang nunal mo kaysa dati. Siguradong malas ka sa kaharap na sex. Nakakahiya, mukhang isang medyo nakakapinsalang relasyon. Naging mistress ka ng isang tao. Galit ka siguro pag nalaman mong may asawa pala talaga ang boyfriend mo. Sinabi pa niya sa kanya na ikaw ang unang nanligaw sa kanya. Humiling ka sa kanya na bayaran ka, ngunit ang taong mahal mo ay pinahiya ka at iniwan ka nang hindi nag-iisip kahit segundo. Kaya pala galit na galit ka. Gusto mong sigawan ang bawat lalaking nakikita mo. Sa iyo, walang mabuting tao. Lahat sila ay malas lang para sa iyo, tama. Paano mo nalaman yun? Nagbago ang ekspresyon ng geomancy expert. May nakilala nga siyang mayamang tagapagmana noon, pero naging mistress siya nang hindi niya namamalayan. Nang humingi ito ng kabayaran, tinawag ng kanyang asawa ang mga security guard para bugbugin siya. Hindi na niya ito ibinalita dahil nakakahiya, pero nakikita agad siya ni Harvey. Sabi niya, siya ay hindi nagpaplanong sumuko. Sa panahon ngayon, ang pag-ibig ay kalayaan. Paano kung nabigo ako? Malamig na sabi niya. Sinasabi mo bang problema ang nunal ko? Alam mo ba ang sinasabi mo? Sigurado ka bang ganoon kasimple ang lahat? Ngumiti si Harvey sa kanya. Pag-isipan mong mabuti sa tuwing umiibig ka, laging scumbag ang partner mo. Na in love ka na ba talaga? Mangunguhi ka sa isang lalaki sa loob ng ilang buwan, pagkatapos ay maghahanap ka ng ibang lalaki pagkatapos. At gayon paman, ang parehong bagay ay nananatili na nangyayari. Yan ang problema ng nunal. Haharapin mo yan, harapin mo ang problema mo. Kung hindi, baka hindi mo mahahanap ang tunay na pag-ibig sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Tumango naman ang mga customer niya matapos marinig ang sinabi ni Harvey. Ito ay kahangahanga kung paano niya itinuro ng isang geomancy experts ang mga problema sa isang sulyap lamang. Magiging madali para kay Whelan na harapin ang iyong problema, sabi ni Harvey. Pero alam mo ba kung bakit hindi niya sinabi sa iyo? Hinihintay kanyang pumasok sa isang ipinagbabawal na relasyon sa kanya. Nagtawanan ang lahat ng marinig yun. Malamang tama si Harvey. Malinaw sa ginawa ni Whelan na isa siyang karumal-dumal na tao. May naisip ang geomancy expert, at nanginginig, maaayos ko ba talaga ang problema ko pagkatapos kong harapin ang nunal ko, Master York? Tanong niya pagkatapos ng ilang sandali na pag-aalinlangan. Not just that, you'll find your true love the next time, mahina sagot ni Harvey. Nagpapasalamat na yumuko ang eksperto sa geomancy. Pagkatapos, inihagis niya ang kanyang damit sa lupa at lumabas ng Volton Hall. Siya sa wakas ay isinilang muli. Nagpalitan ng tingin ang mga alagad ng Volton Hall. Ito ay walang galang. Ito ay nakakabaliw. Hindi lamang basta-basta natalo ni Harvey ang mga disipulo, ngunit nalutas din niya ang kanilang mga problema ng madali. Ito ay hindi lamang isang simpleng kawalang galang, si Harvey ay dumura sa mukha ni Waylon hindi sila pinansin ni Harvey, at sinipa ang isang malaking mesa sa lupa. Oras na para lumabas ka ngayon, duwag ka. Malamig niyang sigaw. Makikipaglaro ako ngayon. Pupunta ka ba, o ako? Masyadong maliit ang kalye para sa dalawang si shop. May sumigaw pabalik, you little bastard. Do you think you're a hotshot just because I gave you a chance? Sasakalin kita sa mga salita mo, Lumabas ang isang mukhang matali nung lalaking nakasuot ng damit na duguan ang mga mata. Siya si Waylon Sakat, ang sumubok na gamutin si Chana noon. Kaya pala ikaw pala, nang makita ang mukha ni Waylon, mahina hong si Harvey. Akala ko ay isang taong may eksaktong kaparehong pangalan. Hindi ko akalaing magkakaroon ka ng lakas ng loob na magbukas ng tindahan dito. Wala akong pakialam kung gusto mo lang kumita, Ngunit kailangan mong magkaroon ng death wish para sa paulit-ulit na laban sa fortune hall. Bakit hindi ka humingi ng awa? Kung hindi, sapat na ang isang tawag kay Mr. Jackson para magdusa ka. Tumagos sa puso ni Waylon ang mahinahong salita ni Harvey. Sa lahat ng Golden Sands, pinakatakot si Waylon kay Darius. Nanlaki ang mga mata niya nang marinig ang sinabi ni Harvey. Enough yabang, bata. Angal niya. Dahil narito ka para sa isang hamon, makikita natin kung sino ang mas mahusay na eksperto sa GMC. -man kung manalo ka, bibigyan kita ng Volton Hall at iiwan ang Golden Sands minsan at para sa lahat. Ngunit kapag nanalo ako, bibigyan mo ako ng Fortune Hall at lumayo ka dito hanggat kaya mo. Sa pag-alala na si Harvey ang dahilan kung bakit siya nawala ng isang daan at 50 milyong dolyar, gusto niyang patayin si Harvey. Kung hindi dahil sa maldito na batang ito, makakasama ko na ang mga hot babes sa South Pacific ngayon. Ang mga mata ni Waylon ay namula, at galit na galit siyang nagnangalit, parang gusto niyang kagatin si Harvey hanggang mamatay. Tumingin si Harvey kay Waylon, ayaw niyang mag ng oras. Sige, papayag ako, iginagalang ko ang aking mga nakatatanda, para makapagpasya ka kung paano tayo lalaban." Excited ang mga customer. Ang mga eksperto sa geomancy ay karaniwang mga taong mapaglihim. Noong nakaraan, ang mga ordinaryong tao ay hindi man lang makalapit sa kanilang mga sagradong turo. Ngumisi si Waylon. Nang marinig ang mga salita ni Harvey, natitiyak niyang nasa kanya na ang kapangyarihan. Dahil isang hamon ang pinag-uusapan natin, kailangan nating gawin ito ng mabilis. Sabi niya na nakatitig kay Harvey. Nakakainip panuunin ang mga fundamentals. Walang kabuluhan ang makipagkumpetensya sa ganoong paraan. Makikipagkumpetensya tayo sa cursed talismans. May dalawang wolfhound sa likod bahay. Pipili tayo ng isa, pagkatapos ay isumpa ang isa. Ang sino mang pumatay sa aso ng iba ay mananalo. Maglakas loob ka ba? Proud na pinandilata ni Waylon si Harvey, na parabang nanalo na siya. Alam niyang bihasa si Harvey sa Geomancy. Karaniwan, ang Geomancy Arts ay nakabatay sa pagliligtas ng mga tao. Kaya, sigurado si Waylon na hindi alam ni Harvey kung paano sumpain ang mga tao. Sa kabilang banda, ang isang kasuklam-suklam na tao tulad ni Waylon ay nagdadalubhasa sa Cursed Talismans. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Castiel matapos marinig ang mga salita ni Waylon. Hindi mo kaya, Master York. Narinig ko na dalubhasa si Waylon sa mga sumpa. Hindi ka dapat magpapa sa kanya. Malamig na tumawa ang batang Jeman si Master. Ano, Harvey? Panunuya niya. Hindi ka ba naparito upang hamunin ang aming panginoon? Narito ka upang talunin siya sa kanyang laro, tama ba? Bakit ka pa nakipag-away kapag nagpakita siya? Bumalik ka na lang sa Fortune Hall at umiyak ka. Ito ay nakakahiya. Gaano kahirap paniwalaan na magkaroon ng karumihan na tulad mo sa aming hanay ng trabaho? Sa wakas nakahanap ng pagkakataon ng mga disipulo ni Waylon na ilabas ang kanilang galit. Walang umpay na binato nila si Harvey at minumura siya. Ang ginawa ni Harvey noon ay lubos na walang galang sa kanila. Ang kanilang pagmamataas ay ganap na nadungisan. Si Castiel ay kumukulo sa galit, at gusto niyang insultuhan pabalik ang mga alagad, ngunit kinawayan siya ni Harvey ng kamay para pigilan siya. Sige, it's settled, sabi ni Harvey. Ang sabi, natutuwa ako sa kapakanan ng mga nabubuhay na nilalang. Dahil sa mga aso mo sila, hindi nangangahulugang dapat patayin na lang sila ayon sa gusto natin. Ang isang mabait na taong tulad ko ay hindi makakagawa ng isang bagay na tulad nito. So, may mas magandang suggestion ako. Sa halip, isumpa natin ang isa't isa. Sinumang magangat ng sarili nilang sumpa kasama ng kalaban pagkatapos nito, mananalo. Kung pareho tayong magtagumpay, susumpain natin ang isa't isa. Well, pasok ka ba? Napangiti si Harvey. Ano? Iyon ay isang medyo matinding hamon. Nagsumpaan sa isa't isa. Nakakabaliw lang 'yan. Oo. Masama kung may mamatay dahil dyan. Malakas na naghiyawan ang mga tao, excited. Ito ay bihira, pagkatapos ng lahat. Walang sino man ang nagtangkang huminto sa labanan, nais nilang maranasan ito para sa kanilang sarili. Nawala ng kulay ang mukha ni Castile. Master York, likas niyang sabi. Sumulyap si Harvey sa kanya, senyales na manatiling kalmado. Pagkatapos, tumingin muli si Harvey kay Waylon. Ano? Panunuya niya? Natatakot ka ba? Nanginginig ang mga mata ni Waylon. May tiwala siyang kaya niyang ilabas si Harvey, ngunit nag-alinlangan pa rin siya simula na ang buhay niya ay nasa mga kamay din ni Harvey. Kung oo, sabihin mo lang iyan, sabi ni Harvey. Maaari kong gawin mas madali para sa iyo. Kung aaminin mo ang iyong pagkatalo, aalisin ko ang sumpa para sa iyo hindi ko kailangan mong tanggalin ang akin. Kung mamamatay ako, isipin mo akong malas. Papayag ka ba ngayon? Nakakatakot ang ekspresyon ni Waylon. Kung tinanggihan niya ang hamon, ang kanyang reputasyon bilang eksperto sa GMNC ng Golden Sands ay madudumihan. Kinagat ni Waylon ang kanyang mga ngipin, sa kahinampas ng kanyang mga kamao ang mesa. Mabuti, kung yan ang gusto mo, sige na. Ilalabas ko ang aking mga antang-antang sa harap ng lahat ng narito. Malalaman ng lahat na ako ang pinakamahusay na geomancy expert ng Golden Sands. Hindi lamang ako sanay sa geomancy arts, ngunit sanay din ako sa medisina at martial arts. Hindi nag-aksaya ng panahon si Waylon sa pagkuha ng kanyang mga tao na magdala ng mesa sa kanya. Pagkatapos, kumuha siya ng panulat na natatakpan ng Cinnabar. Nandito na lahat ng kailangan mo. Malamig niyang sabi. Kung hindi mo alam kung saan magsisimula, maaari kitang bigyan ng tatlumpung minuto upang maging pamilyar sa iyong kapaligiran. Mabuti naman, pwede ka munang magsimula, sagot ni Harvey. Sisimulan ko kapag tapos ka na sa sumpa mo. Hey, ignorant, tanga. Malamig na nanunuya si Waylon, iniisip na si Harvey iyon ay masyadong bastos para sa kanyang sariling kapakanan. Maghintay ka lang, makikita mo kung ano ang kaya kong gawin sa lalong madaling panahon. Hindi mo alam kung paano ka mamatay. Sinimulan ni Waylon na ilabas ang lahat ng uri ng kakaibang bagay. Mga buntot ng alakdan, balahibo ng tandang, pulang tinga, kamandag ng palaka, dugo ng aso, koko ng asno, kanin, ilang mga sinulid, at maraming iba pang mga bagay ay inilagay sa mesa. Ang mga ito ay mahalagang bagay para sa Jimansi na maaari silang magamit upang iligtas ang mga buhay, ngunit ang kabaligtaran ay posible rin. Inilabas ni Waylon ang isang lumang piraso ng dilaw na papel. Pagkatapos, naghalo siya ng ilang bagay sa cinnabar. Hinarang ng kanyang mga disipulo ang paningin ni Harvey sa buong proseso, na pinipigilan si Harvey na makita kung anong mga bagay ang ginamit. Makalipas ang kalahating oras, gumawa si Waylon ng isang napakapunong antang-antang. Bumunot siya ng isang kahoy na istaka para sandutan ang antang-antang, pagkatapos ay itinapon ito sa isang mangkok na porselana. Pagkatapos noon, pinatay niya ang isang buhay na tandang sa harap ng lahat at iginuhit ang dugo nito Ang masamang enerhiya ay lumabas mula sa anteng anteng sa sandaling nadikit ito sa dugo Nawala ang teksto nito at pinalitan ng simbolo ng kamatayan Naglabas si Waylon ng voodoo doll at kumanta sa harap ni Harvey Pagkatapos, hinampos niya ang anteng anteng sa manika at ipinako ito sa ulo Tumingin siya kay Harvey nang may pagmamalaki at ngumisi ng masama. Para sa iyo ito, anak. Walang sino man ang makakaalis sa sumpang ito. Lahat ng tao dito ay saksi. Ikaw ang dumating na naghahanap ng sarili mong kamatayan. Huwag mo akong sisihin dito. Biglang umihip ang malakas na hangin sa bulwagan. Agad na nakaramdam ng lamig ang buong lugar. Marami ang nanginginig sa takot at tumingin kay Waylon. Tulad ng inaasahan mula sa isang eksperto sa Geomancy, nanatiling kalmado si Harvey na nakakross arms sa nakakarelax na paraan sa kabila ng pagiging target ng masamang sumpa. Kawili-wili, mausisa niyang sabi na humakbang palapit kay Waylon. Mga diskarte mula sa Bansa H, sa Island Nations, at sa South Sea. Hindi ko akalain na magagawa mong pagsamahin ang lahat ng mga ito ng walang kamali-mali kahit na masyado kang samobra. Hindi lamang sinusubukan mong kitilin ang aking buhay, ngunit sinusubukan mo ring itali ang aking makalangit na kaluluwa upang paglengkuran ka sa buong kawalang hanggan. Ha! Nataranta ang mga tao sa paligid ng marinig ang sinabi ni Harvey. Wala sa kanila ang nakaranas ng ganoong bagay, ngunit kakaunti ang mga serye sa TV na mag-uusap tungkol dito. Ang ganitong mga pamamaraan ay lubos na kasuklam-suklam. Gayunpaman, ginamit ni Waylon ang lahat ng ito sa isang binata. Siya ay walang awa, talagang sinusubukan niyang patayin si Master York. Gayunpaman, isang kahanga-hangang tao si Master York. Masasabi niya ang lahat ng mga diskarting ito sa isang tingin lang. Sa tingin mo ba nag-e-exaggerate siya? Kung ganoon kalakas si Waylon, bakit kailangan niyang manloko ng ibang tao sa unang lugar? Ito ay dapat na isang taktika ng pananakot upang manalo laban kay Harvey, tama ba? Ang mga alagad ni Waylon ay kinut siya si Harvey, na iniisip na siya ay niloloko lamang. Huwag mo siyang pakinggan. Kung tama siya sa lahat ng ginawa ng aking amo, gagapangin ko ang daan palabas ng lugar na ito. Pareho dito, ang mga disipulo ay sumisigaw ng malakas, ngunit ang mga mata ni Waylon ay nanginginig na galit na galit. Paano? Hiningi niya. Paano mo nalaman ang lahat ng iyon? Mahigit isang dekada na ang nakalipas, isang misteryosong lalaki ang nagturo sa kanya ng lahat ng mga pamamaraang ito habang siya ay nabubuhay pa sa underworld. Maliban kung kailangan niyang saktan ang mga tao, bihira siyang gumamit ng ganoong pamamaraan. Ang mga sumpa na tulad nito ay madalas na pumutol sa gumagamit habang buhay. Gayunpaman, nagawa ni Harvey na ilantad ang lahat ng madali. Laking gulat ni Waylon, na hininga ang lahat ng marinig ang mga salita ni Waylon. Hindi makapaniwalang tumingin sila kay Harvey. Akala nila ay nambobola lang si Harvey, pero nakita talaga niya lahat ng ginawa ni Waylon. Nagkatinginan ang mga alagad. Hindi nila inaasahan na ganoon ka hanga hanga si Harvey sa murang edad. Sabi ko nga, I'm here for a challenge. I'd have a death wish kung hindi man lang ako kasing lakas mo, sabi ni Harvey, na nakangiti. Hey, so what if you can point out what I did? Bulalas ni Waylon sa nagngangalit na mga ngipin. Walang paraan na maaari mong alisin ang sumpa, gayon paman. Ngunit kung hindi mo magagawa iyon, tapos ka na. Kinagat ni Waylon ang kanyang daliri, hinayaan ang isang patak ng dugo na bumagsak sa voodoo doll. Whoosh! Ang usok sa manika ay lamaking mas makapal, at ang lahat ng masamang enerhiya sa paligid ng lugar ay naging bukol, at nagmamadali sa mismong kay Harvey. Mamamatay siguro si Harvey kapag hinawakan niya iyon. Kabanata 4,450 Ang lahat ay tensyonado, sigurado silang mamamatay talaga si Harvey kung magpapatuloy ito. Malamig na tumawa si Waylon nang makita niyang naka-crossarm si Harvey, at mukhang kalmado. Hindi ka ba hahanap ng solusyon dito? Kapag nakapasok na ang masamang enerhiya sa iyong katawan, kahit ako ay hindi ka na maliligtas. Ngumiti si Harvey, kalmado pa rin. Nagtataka siyang tumingin sa masamang enerhiya sa paligid, na parabang isang laruan gumawa ka, Master York. Natarante si Castile nang makitang walang ginagawa si Harvey. Mukhang baliw ito, kung wala kang magagawa, sumuko ka na lang. Hindi ito nakakahiya, hindi mahalaga kung nawala si Harvey, hindi mahalaga kung nawala ang Fortune Hall, alinman. Nag-aalala lang si Castile sa kanyang amo. Kung dito namatay si Harvey, hindi niya malalaman kung paano basagin ang balita. Gumawa ka, Master York. Hindi ngayon ang oras para magpakitang gilas. Oo, mananalo ka kung masisira mo ang sumpa. Tumigil ka na sa pagpapanggap. Kinilala na ng mga customer ang kahangahangang katangian ni Harvey. Lahat sila ay nag-aalala para sa kanya, at sinisigawan siya para harapin ang sumpa o aminin na lang ang pagkatalo. Hindi nila gustong mamatay ang isang bata at mahuhusay na eksperto sa geomancy dahil dito. Malamig na tumawa ang nasa katanghali ang gulang na lalaki kanina. Dapat tumigil na kayong lahat. Si Harvey York ay may kaunting talento, ngunit siya ay lubos na mababa kumpara sa aking Panginoon. Siguro sumuko na siya, kaya hindi siya gumagalaw kahit isang pulgada lang. Tumawa si Waylon. Wala ka pa rin gagawin. Magiging uli na ang lahat kung patuloy kang magpipigil. Kung magpapatuloy ito, hindi kita maililigtas. Ang pagpapahirap sa iyong kaluluwa ay mas masahol pa kaysa sa simpleng pagkamatay. Ngumisi si Waylon na nakasimangot. Natatakot ako, sarcastic na tumawa si Harvey. Bago yun, dapat kong ipakita sa iyo kung ano ang mayroon ako, tama. Dalhan mo ako ng isang piraso ng papel at cinnabar, Castile. Saglit na nag-alinlangan si Castile bago ibinigay kay Harvey ang mga gamit. Sinimulan ni Harvey ang pagguhit sa papel sa harap ni Waylon. Natigilan si Waylon nang makita ang mga galaw ni Harvey, pagkatapos ay malamig na ngumuya. Ang anteng-anteng na Ghost Hill, ang tagapagmana. Nagtatapos na anteng-anteng, at ang anteng-anteng na nagtatapos ng swerte. Sa tingin mo ba ito ay gagana sa akin? Anong biro? Maaalis ko sila kaagad. Napapikhit si Harvey, saka nagdagdag ng ilang palo. After the final stroke, ngumiti siya kay Waylon. Ihanda mo ang sarili mo. Magsisimula na ako ngayon. Halika, pagkatapos. Pang-iinis ni Waylon habang lumalapit kay Harvey ng masama. Hindi ako magpapatinag kahit isang pulgada. Ilagay mo na lang sa mukha ko ang tanggang mutsa kung gusto mo. Kung lilipat ako, papalitan ko ang pangalan ko nang sa iyo. Tumawa si Harvey, sa kasinanyasan si Castiel na dalhan siya ng voodoo doll. Ilang beses niyang sinulyapan si Castiel na inilagay ang anteng anting sa manika. Hindi napigilan ni Waylon na matawa. Magaan ka ba sa akin? Hindi mo ba alam na nagiging malupit ka sa iyong sarili sa paggawa niyan? Paano mo hindi maintindihan ang gayong mga pangunahing kaalaman?